Magandang gabi sa iyo mga kabisyo. At welcome na naman po sa ating programang Totoy na Love. At siyempre, ako na po mga yung gabiin mo, may gabi. Ito po si Totoy Bato at nakasanayan na yan pag 9 ng gabi. Ayan, hanggang 12 midnight, Lunes hanggang Biyernes, mo kanyang programa natong Totoy na Love. Ang dami po tayong mga experiences, no? Mga experience ninyo sa Metro Manila, sa probinsya, sa ibang bansa. Ayan, no? At kahit saan ka man ngayon, makaka-relate ka nito sa ating programa, no? And of course, no, baka hindi pa kita nabati ng Happy New Year. Happy New Year! At kumusta naman po ang inyong umpisa ng New Year, ha? Masaganang bagong taon ba? Or baka naman walang-wala ka na ngayon? Especially pag ikaw ngayon na medyo nung nakaraang Kapaskuhan, no? Waldas dito, waldas doon. Kasi nga, gusto nyo makapareho yung kapitbahay nyo mayaman, di ba? Eh, kayo naman, yumayaman lang kayo tuwing Disyembre. Andun kasi yung mga bonuses, bonuses, 13-month pay, mga gift, mga regalo from other companies o kaya from your company mismo. Ayan, maraming binibigay kasi nga yung kampanya yung company ninyo malaking kita. So sinishare din sa inyo at kayo naman medyo naninibago, nakahawak lang ng kwarta. May pagka mini-on po lagi. Oo, hindi marunong humawak ng pera. Ayun. Ngayon, wa na'y makuot in taon. O, at ang tanong ko ngayon, no, pagpasok ng bagong taon ba, yung utang ninyo last year, nabayaran nyo na ba? Baka naman, wala naman eh. Ngayon, nagtatago ka na ngayon. Stila na, no? Alam mo mga kabisyo, siguro nung pagtanggap nyo ng 13-month pay o kaya naman bonuses ninyo nung December, dapat binayaran nyo na para hindi na kayo magtatago. O kaya pagsabihan ninyo yung mga anak nyo na pag may maniningil sabihin mo na wala ako dito. O, tuloy, tinuturuan mo naman yung anak mo na magsinungaling. Ay, mga sinungaling, lami ng Lucy, yun ang kigol. Well, anyways, kumusta mo? Siyempre, hindi natin pwedeng hindi mabati ang ating mga driver dyan. Nakatutoy na yan, no? Sa ating mga taxi driver. May gabi, diyan mo angkol. Sa Lalamove driver, trailer truck driver, mga bus driver, konduktor, may gabi Kumusta ang lagay ninyo diyan? Ha? Mabuti ba o gibuti-buti? Ito yung lagi kong sinasabi mga kabisyo, no? Napaka-importante to, no? Kahit wala po tayong pera, basta lang, okay pas alright yung ating kalusugan, ha? Wala po tayong sakit, wala pong na-admit, wala pong hindi na kailangang bumili ng gamot. Napaka-importante yung health lagi yan. Health is wealth, kaya lagi pong nating tandaan na tayo po'y magpahinga kung kinakailangan, ha? Hindi laging magtatrabaho at ang ending niyan pag nasusobrahan kayo sa trabaho, maniningil yung trabaho, maniningil yung katawan natin. Instead na hindi ka mag-absent dahil nga kulang ka ng pahinga, mangyayari, ayun, hindi lang isang araw yung absent mo, umaabot pa ng isang linggo. Kawawa din naman gano'n, no? Kaya lagi nating alagaan ang ating katawan. At syempre mga kabisyo, sa gabing ito, no, naisip ko magandang pag-usapan natin ang etong topic na to kasi ito, madalas siguro to nangyari nung December, no? Ang daming imbitasyon, kaliwat kanan yung mga imbitasyon. At hindi lang yung pagkain, hindi lang yung kinakain ninyo. Ikaw, ha, angkol o ante, kasama na din yung alak. Di ba? Ngayon at ibang klase mga alak dyan. Pero ano ba yung klase-klase mga alak? May brandy, may red wine, merong scotch. Yun, sa pa yun, mga pangalan, mga ilimnon niya. Pero ako, local lang talaga ako eh. Alam mo yung sinisikmura ka na, hindi na kaya ng iyong sikmura yung mga alak. Hindi ka na malalasing. Malipong lang ka. Kumbaga, aantukin ka na lang mga kabisyo. Grabe naman pag gano'n, no? Pero eto nga, no? Magandang pag-usapan ang etong alak. Kasi mahalaga pala itong alak, no? Yung mga wine, no? Mga inom, inom umay. Ay, dili day. Mali, no? Inumin, mga Vino di Pataranta. Ang alak po, mga kabisyo, ay may iba't ibang mga kahalagahan pala ito sa iba't ibang aspeto ng buhay natin. Kaya nga minsan, no, dati tinanong ko yung sarili ko, bakit nagbebenta ng alak ang gobyerno?
Ito'y nakakasama, ito'y nakakalasing at madalas yan ang ending pag nakainom ng alak, di ba? Magsumbagay, kulatahay, may magmamaoy. Oo, hindi natin alam kung bakit gano'n, no? Yun pala, meron palang ibang kahalagahan ang naturang alak, no? Ginajustify ni Tutoy ba to? Hoy, sa mga palahubog niya, no? Palahubog asin, palahubog pante. Yung mga lasinggero pala. Bawal ang lasinggero dito, ha? Ang ibig kong sabihin, yung mga in moderation lang. Ha? Mga moderate na mga drinkers, no? In moderation, dili kay moderitso. Pero yan yung pag-uusapan po natin, mga kabisyo. At may naipost po ako sa aking fan page, no? Tungkol pa rin to sa alak, no? Ayan. Ito yung tanong ko. Hanapin mo, Totoy Bato Official. Ang nakalagay doon ay, lumalabas ba talaga ang tunay na kulay ng isang tao kapag lasing? Diba? Maraming mga gano'n, no? Ito yung katanungan natin. I-post nyo doon, i-comment sa aking fanpage sa Totoy Bato Official. Sa pagbabalik natin, yan ang ating pag-uusapan. Babasahin ko po yung mga komento po ninyo. And again, ito pa rin si Totoy Bato, ang inyong kasama para sa programang Totoy na Lab. Only right here on 90.7 Love Radio. May gabi. Sasakyan si